back to my channel. Hello mga kapatid, nandito na lang po si HiNaGirl702 para po i-share sa inyo ang paggawa ng easy vegetable egg soup. Ito po ang ating mga sangkap. Umpisa na natin, bali mag-iinit po tayo ng tubig. 3.5 liter po ang gamit ko po niyan. At habang pinapakuluan natin yung ating tubig, slice na po tayo ng sibuyas. White po ang gamit ko dyan. And next po ang carrots. Pasensya na po at wala pong direksyon ng aking paggagayat. Pagtsagaan na lang po. At next po yung celery. Pwede nyo pong gamitin rin po dyan kung meron pong mabili kayo na may dahon, pwede po siya. At gagamit tayo ngayon ng 3 eggs. Ayan po. Sorry po at napindot po ay isang slow motion. Wala na po akong magawang remedyo. So, dapat po i-antay natin siya maging 5 minutes po. At lagyan po natin siya ng black pepper. Ayan. At isa pong chicken cubes. Ano daw? Haluin. At 1/2 cup of cornstarch. Ayan. Tumalasik pa. At lagyan po natin siya ng tubig. 1/2 cup of water. So, lalagay na natin. After 5 minutes po, lagay na po natin yung cornstarch. Haluin natin ng maigi. At next po yung 3 large egg. Haluin natin maigi. Diba? Mayroon na po tayong soup. Ayan. So, ready to serve na yan. Meron po tayong option. Optional lang po yan, yung ating ginamit na pepper. Kung meron po kayo yan, mas okay po. Okay.
Ayan po ang ating easy vegetable egg soup. Sana po nagustuhan niyo. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe me at the bottom, Girl 702. And don't forget to hit the bell button for notification. Sa susunod ulit, see you po next time. Thank you for watching, guys. Slow motion na naman po. Bye guys, see you later.